Okay, we're back. Ito naman ang susunod question from Freddy Pasion, 0933-947-4769. What is Congress doing to extend credit to small farmers and Juan de la Cruz? Panay pautang sa developers ng condo unit samantalang may glut at bubble na sa sobrang dami ng mga condo. Alam po ninyo, ang kailangan natin tingnan dito is quite a little bit apart from what you are saying, Ka Freddy. Itong in 2000, yung General Banking Law mandated the BSP to recognize microfinance. So rather than just look at it from the standpoint na sobrang daming ano niya at saka magsasaka lang, actually under microfinance kasama na dyan, ang marami dyan kung minsan yung agricultural lending. And I know from experience that all the regulations notwithstanding, nagiging failure ang agricultural lending for the most part, lalo na for small farmers, sapagkat napakahirap kontrolahin kung ano nangyayari sa maliliit na magsasaka. At kung hindi ka nakatutok doon araw-araw para nakikita mo kung ano nangyayari, madalas na nangyayari, hindi ka nababayaran sapagkat maraming gastusin yung farmer, kasi lago na ibayad sa yung pera sa utang, pagka-benta ng ani, ayun, napupunta sa sabong, napupunta sa handaan, napupunta dito, napapag-aral. Maraming ibang lugar na pinupuntahan ng kanilang pera. Alam po ninyo, ang pagpapautang always entails risks. Now, the question is, ang risk ng isang bangko must be managed properly. In other words, hindi pwedeng magpapautang ka lang sa isang sektor ng ekonomiya at specialist ka, which may require very, very special conditions for lending to be effective. Alam po ninyo, naalala ko nung dating tatrabaho ko sa bangko, gusto natin tulungan yung mga magsasaka, lalo na dun sa Mindanao. So sabi ko, gawa tayo ng programa. Sabi ko sa mga tao ko noon, gawa tayo ng programa. Alright, gumawa kami ng programa. Nagpahiram kami sa mga magsasaka sa Cotabato. Kanya lang, sabi ko, paano natin kukolektahin yung ating pinahiram? Ganito ka akong gawin natin. Isang kapan mo ka ako yung pare na nandun o yung obispong nandun sa lugar na yon. Pahiramin namin yung mga nire-recommenda nyo na alam nyong matitino ugali. At sabi ko, pero meron ka, sabi ko dun sa obispo, pero kailangan mangako ka ha. Pag hindi nagbayad sa amin, huwag mong babasbasan. Kasi mas mahalaga yun sa mga nangungutang na hindi sila basbasan ng kanilang obispo, pare. Alam po ninyo, ang karanasan namin sa mga pinahiram namin, doon napakaganda. Kasi, alam mo naman, napakahalaga din sa Pilipino, napaka-religyoso natin mga Pilipino, na kung walang, may merong puwersa sa ibabaw nagsasabi, bayaran mo yung utang mo, ay hindi magbabayad kung sa kanila laang So, kuminsan, you have to utilize different methods. Kasi, kukunin mo sala yung kanyang kalabaw? Anak ko, di ba kakatayin lang yun, pagdating mo doon, di wala ng kalabaw. Hindi mo na pwedeng bantayan bawat isang nangungutang dyan. O kaya, form them into cooperatives. Yung cooperative ngayon ng pautangin, mabaya mo sila ngayon mga siwa kung ano nangyayari dun sa mga magsasaka. Kanya lang, ang cooperative movement dito sa Pilipinas is rarely successful. Alam po ninyo, sabi nila, ang tingin nila, pinag-aralan nila, 90% of cooperative failures ay dahil sa yung mga nagpapatakbo ng cooperative, they are cooperating in order to rob the money from the cooperative. Yun naman ang naging problema. Kanya yung mga miyembro na nagbigay ng kanilang maliliit na halaga at salapi, ay nako po, walang nangyayari. Hindi sila nakikinabang sapagkat nalustay ang pera. From 0939-812-4242 from J. Rason. Heartbeat, BSE is under and run by the IMF. Well, to some extent, the influence of the IMF cannot be taken out, especially if you are a heavily borrowing nation. Ay palagi mo, duman tayo dyan, talagang nasa ilalim tayo ng hinlalaki ng IMF. And we had to follow some of their conditions that they imposed kung mangungutang tayo. Pero ngayon, iba ang sitwasyon. Bakit? Maganda ang ating international reserve position, and that's not due to the BSP. That is due to the hard work of the OFW sa laki ng kanilang pinapadalang pera dito sa ating bansa. Kanya nabigyan ng lunas ang ating perennial balance of payments imbalance na parati tayong kinukulang ng foreign exchange or dollars para bayaran yung ating binibili mula sa ibang bansa. Ngayong dumating ngayon ng OFW, nawala yung problema ngayon sapagkat nagpapadala sila, I think as of 2013, mga 22 to 23 billion dollars ang pumasok. Ang ating trade gap dati dyan, mga 6 to 7, 8 billion lang. Di malaking diferensya. Tapos marami pa tayong foreign exchange na pambayad ng ating mga foreign exchange borrowings naman. Yung pinanghiram ng central bank, piniram ng gobyerno. So dito natin nakikita, kanya tumaas ang ating international reserves.
Hindi dahil sa napakagaling na sa central bank, kundi napakadaming perang pinapadala ng mga naghihirap na Pilipino. Halos 10 milyon silang nandun sa labas ng ating bansa. Bakit? Walang pagkakataon dito. Tingnan mo ngayon, maski na unemployment dito, hindi mo magbago. Kung idadagdag mo pa dyan ang underemployment, talagang katakot-takot na nangangailangan ng trabaho. Anong sinasabi nga, bago na report na lumalabas ngayon? Hindi gumaganda ang sitwasyon ng unemployment. Sumasama pa. Bakit? Sa akin kasi, ang dapat pangunang gawin dito ng pamahalaan ay simple. Bakit lumalala ang unemployment? Una-una, hindi lumalaki ng sapat ang mga industriya dito sa ating bansa, domestically. Pangalawa, yung mga natitira dito, ang hirap ng i-empleyo sapagkat kakaunting nalalaman. Ay ba naman kukunin mo yung karpinterong hindi marunong maglagari ng kahoy? Ay bakit mo naman gagawing karpintero? O kaya, kukuha ka dyan ng plumber na hindi naman marunong magkabit-kabit dyan ng mga tubong hindi tumutulo. O kukuha ka ng welder, mag-i-spot welding dyan, hindi naintindihan kung ano yung ginagamit niya for welding. So ngayon, madaling mabiyak yung kanyang ginagawang welding, maraming aksidente tuloy. So dito dapat, ang punto ng gobyerno dito, ang gawin ninyo ngayon, mag-adult education kayo para mabigyan nyo ng kaalaman yung nakakarami na gusto magtrabaho na hindi makakita ng trabaho sa kakulangan ng kanilang nalalaman. Malaking gastos yan, pero sa akin, mas magandang investment yan kaysa dun sa CCT. Yung sa conditional cash transfer. Sapagkat ang problema natin ng unemployment ngayon, yung CCT, makikinabang ka doon 15 years from now. Pag lumaki yung mga bata. Pero sa ngayon, yung mga tatay, andun, nagdudusa. Akala mo ba kayang tustusan ng counting perang binibigay dyan ang kanilang tunay na pangangailangan? Hindi rin naman. Ang gagawin ko na lang, mag-aral ka. Kung gusto mo, mag-empleyo ka ng matino. Wakulangan dyan, some basic education and a lot of skills education. At it is certainly a lot more than what has been provided in the past na siyang kailangan sa ngayon. From 0928-530-3868. Bakit hindi bigyan ng mataas na interest rate ang mga deposito? Sapagkat nagkukontsaba dyan ang mga bangko para pababain lahat yung rate of interest na yan. Para sila makinabang ng malaki. At ang nanonood sa kanila dyan with a big smile on their face, mga tao galing sa Central Bank, Bangko Sentral. And this is what I've been talking about, na there is a reform in the market that is needed to change the structure so that there can be more interaction and competition. Kasi ang mga bangko dyan, meron silang Bankers Association of the Philippines. Sila nakipag-usap mo na sa Bangko Sentral. Kung hindi naman sasabihin ng Bangko Sentral, ano ba ginagawa nyo dito? Kasi, nakikita mo yun dito, gustong paboran ng Bangko Sentral, yung mga bangko. Siguro gusto nila, matibay ito sapagkat malaking kinikita. Hindi naman kumikita ito dahil sa galing nila Kumikita sila at the expense of the savers of this nation. Kaninong interes ang sinakripisyo mo? Di interes ng taong bayan. Di ba? Simple lang naman yung usapan kung bakit di makita? Ako sa akin, parang simple. Because sa kanilang kaalaman, sobrang kaalaman, siguro lahat ng bagay ay komplikado. Maybe a little bit of simple thinking may be necessary. From 0933-947-4769, from Ferdi Pasion. Ito, dati budget analyst daw ito sa UCPB. Isang bangko po yun. Charter change may amend our Constitution and to lessen our rights so that otherwise unconstitutional bills and laws will become constitutional. Tingnan natin, nagangako naman sila yung mga economic provisions lang paluluwagin. Paano pumasok ng maigi dito ang mga foreign investments? Kasi alam po ninyo, katotohanan, mas yabang ng yabang ang pamahalaan dito, naggaling, ang daming pumasok na pera dito. Malayo pa tayo sa ating mga neighbors in terms of foreign direct investments na pumapasok. Alam po ninyo, there was a time, I think 2 or 3 years ago, ang pumasok na in foreign investments sa Vietnam, as high as $16 billion. Dito sa atin ngayon, tuwan-tuwa tayo. $3 or $4 billion ang pumapasok sa loob ng isang taon. I think last year or the year before, ang Vietnam, bumagsak yung 16 billion, naging 10 billion na lang. Abay, nasan ba tayo? Ano ating pagmamalaki? Napakagaling natin, ang baba, pero hindi nila naintindihan. Bakit bumabagal ang foreign investments dito? One of them is the limitation of the Constitution. The other one is the fact na bawat bagong administrasyon dito sa ating napakagaling na bansa, para nating binabagong reglamento. Papapasukin mo itong mga tao ito para ganito. Pagkatapos pag nandyan sila, babaguhin mo. You will change the rules and regulations.
Kanya yun, nakikita mo, unti-unti lamang siguro mabibuild up ang tiwala nila na pag sila'y pumasok, hindi sila sasalbahihin o babaguhin ang mga rules of the game. Yan po ang ating kailangan makita dito. Ang problema din, marami din naman dito sa ating bansa, na basta't foreign investment, tutol sila. Wala naman silang sariling pera para itustos, para magkaroon ng investment sa bansa, magaling lang magbunganga. Ayaw ang magaling sa Pilipino, magaling tayong magbunganga, wala tayong magagawa at nagagawa. 0919-707-8794. Our Congress is trying to do many things and ends doing nothing. Very poor leadership. Well, alam po ninyo, hindi ko pa nakikita kung anong formula ang pwedeng gamitin sa Kongreso at saka sa Senado. Kanya ako'y dumating na din sa punto na sinasabi ko, baka tingin ko we need some political change, mabago ang forma ng ating pamahalaan. Maybe we need to go to a parliamentary method of government, which incidentally they are allowing, the government is allowing to evolve doon sa MILF agreement, which of course will have to stand the test of constitutional scrutiny. Sapagkat sa ating present constitution, ang pwede lang gawin is a local government unit. They cannot create a sub-state. That is not allowed in the Constitution. But that is exactly what they have created in the GRP-MILF agreement. So sigurado yan, pag yan talagang nilabas nila yan, ay maraming magiging questions dyan sa Supreme Court. Hindi question yan na pwede mo lang sabihin na, suportahan nyo lahat ito. No. Let it go through constitutional testing. And then get the constitutional amendments through. And let the people vote on it. Tinig ng bayan ang kailangan madinig. From 0927-584-1388 from Lee Javier of Antique. Good evening, sir. What limitation can freedom of information apply to a depositor and complaint who signs SALN of colleague for declaring assets including bank accounts? Ulitin nga natin yung question, ibalik mo at hindi ko masyadong maintindihan. What limitation can freedom of info apply to a depositor and complainant who questions SALN of college for declaring assets, including bank accounts? Alam po ninyo, dito, pag ikaw nagtrabaho sa gobyerno, kailangan iladlad mo lahat ng iyong pag-aari. Including kung magkano pera meron ka. Para nakikita taon-taon kung ikaw ay yumayaman dahil lang sa talino mo o ikaw ay nagpapayaman dahil sa nangungurakot ka. Yun ang principal purpose ng SALN, Statements of Assets and Liabilities and Net Worth. Para makita kung ang pagyaman mo ay higit doon sa iyong kinikita na dinedeklara. Kasi habang hindi ka tinitigil na magnegosyo ka, ipakita mo at ideklara mo. Kailangan nakalabas doon. Now, ang problema ang nakikita natin dito, yung Freedom of Information Bill, which is a constitutional provision that gives us the mechanism to be able to obtain information that the government is always trying to hide from the people. Unfortunately, ayaw i-certify ni Pinoy as urgent. Although when he ran for president, that was one of his promises. We will pass the Freedom of Information. Ngayon nakaluklok siya. Hey, wag niyong tingnan ako para dyan. Now, depositors and the like, hindi pwedeng ma-violate yung bank secrecy law ng Freedom of Information. Because the Freedom of Information law refers only to government transactions and activities, not to private sector. Ang AMLA is the one that looks at criminal activity from an economic standpoint to find out saan ang bunga ng paggagawa ng krimen. Nandun, pwede nilang siya sa atin. Kung meron silang ebidensya na meron ng krimen na ginawa, na yun naman ay dadaan sa paglilitis at discernment ng judge. Ang judge naman ngayon sa AMLA court should not be so quick to issue. And they must compel totally with the law bago sila tumingin to demand that the name or the name of the depositor be disclosed. Okay? From 0916-736-1533. Sir, can ordinary depositors ask Congress to look into the issue of imbalanced interest rates concerning deposits, savings, and borrowings? Dapat. Kanya lang, ewan ko kung meron marami dun sa mga Kongreso naiintindihan kung ano yung issue. Ang problema, ang ating Kongreso, punong-puno ng abogado, kakaunti lang mga ekonomista dyan o mga bankero. Kakaunti po sila. So the question here is, sa tingin nila, naku, walang ganong interest dito ang publiko. At marami sa kanila dyan, siyempre, ayaw nilang guluhin, baka mamaya magpapatakbo na dyan ang pamahalaan at saka Bangko Sentral.
to pressure them, oy, wag niyo tingnan to, wag kayo magtanong dito. Nakakalungkot. Sa akin, openness to a much larger degree than what is happening now is needed in our country. I am not saying that national interest should be forsaken and that certain data should be kept confidential from the public. Yes, I will not question that. But when the question is, when is national interest involved? Yan ang issue. Okay? 0948-304-0072. The press should look and ask the BIR into the income tax filed by the politicians. I dare any BIR auditor to audit a senator. Well, in their terms of their shame campaign, I'm just waiting for the day they will say, take a look at your senators and what they have paid. Alistan mo lahat ng mga senador dyan. Ilabas mo kung anong kanilang kinitan, dineklara sa'yo, tapos tingnan natin kung anong kanilang buwis na binayad. Kung ganda nun. Kasama na rin siguro lahat ng mga congressmen. Kanya lang, ang pwedeng mangyari dyan, pag yung ginawa ng BIR, next year wala silang budget. Walang ibibigay sa kanila ang Kongreso, abolish the BIR instead. Yun lang ang problema dyan. But I think, bago nila tugisin ang mga mamamayan at ang mga private sector, tugisin nyo muna yung mga public officials. Alam nyo kung bakit, tingin ko lang, ang Pilipino gusto magbayad ng buwis. Kanya lang nabibuisit siya pag nakikita niyang ninanakaw ng mga opisyal. Sa laki ng mga ninanakaw dyan sa PDAF, sa DAP, ay nako. At saka sa mga local government, marami dyan. Like, meron nga nagtawag dito, nagrereklamo. Tingnan mo yung nangyayari daw sa Maynila. Nako, 3 beses nang tinaas sa mga business fees. Yun ang ating kailangan tingnan dito. I'm sure the mayor there may have had his own reasons for doing that. Kasi madalas siya nagpe-pre-release na bangkarote raw ang siyudad ng Maynila. No? Hindi, sino ba makakapagsabi? Masisiyasat ba natin? Kanya kailangan natin yung Freedom of Information Bill. Kanya lang tingin ko, nangangakong Senado, ipapasa nila yan bago matapos ang taon. Hala, tingnan natin. Pero hindi ko naman malaman. Pasanin yan. Kung hindi naman ipapasa ng lower house yan, paano? Okay, from 0933-947-4769 from Fer de Pasion, the President issued an EO that taxes people who sell gold to BSP. Because of this, people just smuggle out our gold. So the BSP now imports gold at a higher price. Why not abolish or selling our own gold to BSP? Alam po ninyo, matagal lang, paski ng BSP nga dyan, naglabas na ng kanila, objecting to the 10% tax, withholding tax, aside from there is also another kind of tax na 2% or 3%, na ina-apply kasi gusto nila tama na yung 5% because that is on gross. Ayaw pumayag ng BIR. So, yan, hanggang ngayon, kanya ngayon, walang nagbebenta sapagkat hindi na sila kikita. Yung mga gold traders, hindi na raw kikita. Nandiyan naman ang ibang mga nagtatawag nila na merkado sa ginto na bumibili. Pagkatapos, ini-smuggle lang palabas. Sino ang nalugi? Bayan pa din. I know the central bank wants to buy as much gold as they can based on the open market price. Pero if you make it unprofitable, walang bibenta talaga sa iyo. I know the central bank already has issued a statement about this, disagreeing with the BIR. Kanya lang, wala ata makapagbago sa isip dito ng BIR chief. Well, what can I tell you? From 0908-181-9044. So if 100 ownership will be allowed in the Constitution, then China will just pay for the disputed island for 100% ownership. What an idiocracy and ill patriotism of Filipinos. Wala pa naman ako nandidinig na nagbigay ng ganung suggestion, ipagbili na lang natin yon. But maybe, the answer to that is to find an economic basis maybe to say, alright, ano man lang is makita ko dyan sa area ng ito, I will give you a contract where I will sell, let's say, 30% or 35% or 40% of the output to you, so that you can be assured of continuing supply from that area. But, at the same time, babayaran mo yun. Ganun lang yun. So that, gusto nila, they have assured supply because of their growing and expanding economy, although everybody is a little afraid now na medyo nag-i-slow down ang Chinese economy at nag-o-overheat ng konti. From 0932-625-7060. Do you think the fact that we are a neo-colony of the United States is the main reason why our country's economy is at the back burner? No, it's just that we're too small. We're not a big country. We're a small country.
So we cannot take all that. You know, we have reserves of what? 80 billion? Oh my goodness. The reserves of China is $1.4 trillion. The reserves of Japan is almost the same, 1.3, 1.4 trillion dollars. Tayo, 80 billion. Sino ba tayo? Singapore lang sa atin, mas malaki pa ang international reserves sa atin. Isang bansa ng about 4 million people, their international reserves are greater than ours. Their standard of living is greater than ours. Ay, ano pa ang gusto ninyo? Talagang ganun talaga ang mangyayari. We are too small. Our economy, that's why also part of our difficulty is that to create enough demand locally is not very conducive. We have to become a truly exporting nation, manufacturing for the world, because our domestic demand is too small. So yung sobra doon sa pinoproduce mo sa ibang bansa, yun ngayon ang pagbibili mo dito. Kanya dito, ang industriya na de-develop, puro assembly maliliit. Whether that is refrigerator, air conditioning, cars, blah, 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 napakaliit. Because ang demand, magbenta ka dito ng 100,000 sasakyan sa isang taon, malaking bagay. That is nothing in terms of the world market. You take a look at some of them, people like Toyota, well, they sell millions of cars a year. Anong porsyento tayo doon? Di siyempre, ganun. Now, we're running out of time. I just want to remind you, don't forget our revolution of goodness. Nawa sana kayo ay maggagawa para sa bayan. Let your acts speak for themselves. Ano man nakikita mong kadiliman sa labas, mahalaga na hindi mo makakalimutan na ang tulong na magagawa nating pinakamabisa para sa ating bansa ay yung gumagawa tayo ng isang kawanggawa araw-araw na ginawa ng Diyos. At pag nagawa mo yan araw-araw, marahil dating panahon, naku, dalawang kawanggawa na ang gagawin mo. Hindi question ng pera yan. Ano man tulong, emotional, physical, monetary, and any other way na natutulungan mo ang sino man, ang pinakamaliit sa atin, maski na yan ay kamag-anak mo, o baka yung biyanan mo, o maski na asawa mo. Alam mo, pinakamaganda, ikaw ang beneficiary, ikaw ang unang magbe-benepisyo sa iyong kawanggawa. Kanya, huwag kayong kalimutan. Pwede kayong mag-text dito sa akin. Sabihin mo, padalan nga ninyo ko ng 100 niya mga bowler na yan para masuot ko at maipamigay ko sa ating mga kaibigan. Ha? Para makumbinsi ko sila. Dito nananatili ang ating tiwala para magbago ang ating bayan. Mas marami tayong makumbinsing kababayan na gumawa ng magandang gawain, mas mabuti magiging ang ating bayan. Salamat po sa inyong pagtangkilik sa gabing ito, and I hope you enjoyed our program. We are going to see you next week. God bless you. Magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome to our show, PART2. Ay, marami pong salamat. Marami rin yung lalaki kung ayaw rin ng divorce. Change, meaning introduction of new policies. At natutuwa ako na And all that, or just katito. nakakuha ng linggo ng kanyang panunungkulan. And It went from 5 peso and 30. Magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome to our show, PART2. Ay, marami pong salamat. Marami rin yung lalaki kung ayaw rin ng divorce. Change, meaning introduction of new policies. at natutuwa ako na And all that, or just katito. nakakuha ng linggo ng kanyang panunungkulan. And It went from 5 peso and 30 centavos.